Wow, super lamig talaga dito mga kabarako. Alright, andyan na yung order natin. Ayun yung Taal Lake. Marami kasing discussion. Good morning mga kabarako, what's up? Nandito tayo sa Alabang, Muntinlupa or Alabang, Alabang Muntinlupa, no? City. So ngayong araw papunta tayo ng Tagaytay City mga kabarako. Okay, first time nating makarating sa Tagaytay City using motorcycle, no? Samahan nyo kami ngayong araw. Tingnan natin kung gaano kalamig sa Tagaytay City as of December 12. Alright. Ang ganda naman ng kalsada dito. May mga nipa or palm trees sa gitna. Parang expressway, oh. Oras natin ay 12:10. Andito na tayo sa Dasmariñas City. Ayan, Central Mall Dasmariñas. So dito tayo, kakaliwa tayo dito, pupunta ng Tagaytay City, ano? Hindi masyado madaming sasakyan dito sa Dasma City. Tuloy na tayo mga kabarako. 12:51, dito na tayo sa Silang, Cavite. Parang luwag na rin pala dito mga kabarako. Almost 4 lanes na. So ang dami na nagbago talaga dito. Ayan, 12:57 na tayo mga kabarako. Tinatawag na tayo ng baboy, oh. Magandang halian na raw tayo. Ang kulit. Alright. Lamig na. So mamaya na lang ulit mga kabarako pag nasa Tagaytay na tayo mga kabarako. Alright. Ang lamig talaga. Ayan, oh. Wow! Naman! Alright. Wow! Medyo hazy yung panahon mga kabarako. Hindi masyadong kita yung lawa sa baba. Medyo hazy kasi medyo ma-fog. Hahanap muna tayo ng makakainan mga kabarako. At saka medyo yung pwesto kung saan medyo makikita natin ng mas malinaw yung lawa. Syempre dito ko sa Tagaytay, isa sa mga talagang dinadayo dito yung scenic na view na yan ng Taal Lake at saka ng Taal Volcano. Wow, super lamig talaga dito mga kabarako. Bukod sa malamig na malakas pa ang hangin. Oras natin ay alas 2:09, no? Dito tayo papasok sa Tagaytay Picnic Grove. Mukhang maraming tao mga kabarako. May entrance fee, no? Alright. Entrance fee is 50 pesos. Parking fee, car 35 pesos. Van, coaster jeep 50 pesos. Bus 100 pesos. Sir, 50 per head, free parking sa motor. Ito po yung ticket nyo. Sir, doon na kayong babayad payment, sir. Okay, thank you. A few moments later. Alright, dito tayo sa Alamat Restaurant, Tagaytay City. Dami tao mga kabarako. Siyempre kasama natin for today Mrs. Barako. Siyempre mga utol natin. Alright, dalawang utol natin. Kasama natin ngayon sa rides natin dito sa Tagaytay. Right, mga tol, kaway naman. So hintay lang natin yung natin, in order natin na pagkain.
seconds later. Alright, andyan na yung order natin. So ito ay combo A, good for 3 to 4 persons. So merong isang bandihado bulalo, may tawilis, may kaldereta, tsaka may ano to? Crispy pata. Kasama na rin yung sa package yung 4 pieces of rice. And then dahil kulang sa atin yan, nagdagdag tayo ng 3 syempre. And then may kasama na rin siyang isang 1.5 liters na soft drinks. Okay, sige. Gutom na tayo. Banatan na natin to. Alright. 3 days later. Ayan, mga kabarako, tapos na tayong kumain. Napakasarap ng pagkain dito sa Alamat Restaurant. So, pag pupunta kayo dito, kabarako, kain kayo dito. Ang sarap, sulit. Solid ang food. Sarap. Grabe. Solid. Approve ang pagkain dito. Takit muna tayo dito sa Skywalk. Right. Tingnan nyo naman, daming tao oh. May Ferris wheel din pala. Ayan, dami oh. Puro na 4 wheels yan mga kabarako. Butang mabilis. Ang lamig. Parang magano no. So, try natin yung view ng Taal Lake tsaka view ng Taal Volcano dito sa Skywalk, dito sa Tagaytay Picnic Grove. Alright. Daming tao. Ayan o mga kabarako. Wow. Wow! Yun! Kitang-kita oh. Ang ganda, grabe. Grabe. Solid. Ayun. So malawak pala to. So makikita nyo yung picnic grounds. So yung mga buong picnic grounds mula dito hanggang doon sa dulo. Ayun oh. Alright. So pwede ka magpalipad ng kites. So meron ding rappelling tower. Or tama ba? Rappelling tower ba yan? Discipline niya. Zipline. Zipline pala. Ayan, daming tao oh. Dito na tayo sa pinakadulo ng Skywalk. Oy, daming tao. Dito tayo. Pati pala sa baba, ayan oh. Ang lawak pala na itong Tagaytay Picnic Grove. And so kung mapapansin nyo, nakikita nyo yung Taal Lake. Ayun. So medyo hazy kasi, medyo foggy kasi sobrang lamig dito sa taas. Kaya medyo ma-fog. Hindi siya medyo maaninag sa cam natin. $346 minutes later. Ang daming tao, tingnan nyo naman. Right, nakakita tayo ng kabayo for picture taking. Magkano bayad? 20? Hindi. 20 daw for picture taking. Hindi kaya may itakbo niyan? Baka itakbo pababa dun. Si kuya ba magbibigay sa akin? Kaya na. Kayo maghahawak. Ako, tinakbo dito Habulin ko, ma'am. Eh, sir. Sige, ma'am. Ito po. Parang motor lang, ma'am. Kaso yan, tatalong ka na. Picture taking mo sa kabayo. Parang motor, ma'am. Diretso lang kayo. Baka itakbo ka nyo. Hindi, doon yung pupunta, sir. Habulin ko doon sa ilalim. Oo, balik-balik nga yung kuko. Pagka tumakbo kuya, kaya mo na. Huwag ka matakot, ma'am. Hahabulin ko, ma'am. Huwag ka mag-alala. Doon, bro. Tatalon yan diyan. 1, 2, 3.
Kuya, Si Pukwang yan, gumagalaw ma'am. Mabait yan si Pukwang. Magaling lang magsayaw-sayaw yan. Ang pangalan ng kabahay ni Kuya ay Pokwang. Kuya, gumagalaw Ma'am, na siya. wow. Kasi Pero paano ko mapipicturean yan? Pakwang. 1, 2, Bati 3. tayo ha. Mabait yan, ma'am. Yan, okay na. O At di medyo yan. malayo ka Hindi naman. man tatakbo yan, ma'am. Pakwang. Okay, 1, 2, 3. Boss, 20 lang mo. Go. Kuya, bababa na ako. Kuya. Ma'am, mabait po yan, ma'am. Tinagot na kita. Sir. Ayan. Oh, baka Dito itak kayo. May picture ako kayong tatlo. baka itakbo ako eh. Try nga natin, Sir. Sige na, tatlo kayo. try natin sumakay sa kabayo. Di pa tayo nakakasagi sa kabayo. Magkaka-40 na tayo. Ay, ikaw na mag-ano? Alright. So, sabi ni Kuya, pag sasakay ng kabayo, para ka lang sasakay ng motor. Oo, ganyan lang po. Baka itakbo tayo nito pag hanggang sa baka itakbo tayo hanggang doon sa lawa. Dito sa kabila meron po? Meron? Alright. Alright, first time natin makasakay ng kabayo. Ang pangalan ng kabayo ni Kuya ay Pokwang. Wow, what a nice name. Ayos. Bakit Pokwang, Kuya? Artista yun. Sabihin, komedyante tong kabayo. Foreigner pa ang asawa niya. Alright, isa pa, isa pa. Foreigner pa bro, pre. Lahat naman mo yun, Piolo. Alright. Yung Piolo yun. Alright. Artista yun lahat yan. Okay na, okay na. Baka magalit na sa akin si Pokwang. Niloloko ko, bakit bigla akong ikaripas nito. Ano dyan si Pakwang? Alright, salamat kuya kay Kuya. Kuya, ano pangalan niyo? Noel. Well, matagal na po kayo dito. At sa kabayo, nagpapakabayo mga 30 years. At mula po ng ano dito sa Picnic group. okay. Ganyan lang po sasakay. Itong kabahay niyo sa inyo talaga. Okay naman, kumusta naman ang kita? Ayos naman. Okay naman. Nagbabawi dahil may bata na noon, wala talaga. Ayo, kailan lang po nagbukas dito? 20 ng October yata yun. O November ba? Parang ngayon lang nakaka... Oo, kasi kailan lang ang bata. Okay. Nung walang bata, mga aso ang pinapapicture namin. Okay. Di ba, Wala nang maganda aso, daw wala? ang aso, pinapasyal. Ayan mga kabarako, magmaligaw kayo dito sa Tagaytay Picnic Grove. Yan. Papicture kayo dito kay Kuya. At kay Pakwang. At kay Pokwang. 20 pesos lang. Alright, thank you Kuya. Alright. So malawak pala talaga tong area ng Tagaytay Picnic Grove mga kabarako. So dito muna tayo sa isang stairway, no? Pababa yata to. Titingnan natin kung ilang steps to. Tingnan natin kung kaya pa natin pumanek mamaya pabalik. Uy, gano'n ba Pag tama pag balik natin. Gutom na. (3:28 a.m.) Alright mga kabarako, bakit na kami? Medyo lakas ang hangin dito sa taas. For would-be visitors, it will be wise no na magdala kayo ng mga jacket no or sweaters kasi sobrang lakas ng hangin dito at saka sobrang lamig. 10 seconds later. Okay, gagaling natin dun sa kabilang trail. Dito naman tayo sa isa pang trail. Ayan. Dito naman tayo. Doon tayo galing kanina.
3 days later. Ayan, good afternoon mga kabarako mula dito sa Taal Zipline and Picnic Grove. It is already 4:30 in the afternoon. Pauwi na tayo kasi malayo pang uuwian natin. Pasig City pa tayo mga kabarako. So this is our first time here in Tagaytay Zipline and Picnic Grove, and it was such a very good experience. Yung lugar is maaliwalas, and then maraming puno, malamig, maganda ang klima, maganda ang lugar, ang CR okay. Maraming mga rest house, maraming pwedeng pasyalan, may zipline, may horseback riding, or simply magkikwentuhan lang kayo, magkipiknik-piknik lang kayong mag-anak. And then overall napakaganda ng ambience dito sa lugar na ito, lalo na ngayon kasi super lamig, no? Kaya kung kayo ay dadayo dito, no, especially ngayong December, so it will be wise na magdala kayo ng sweater or makakakapal na mga kasuotan, no, panlaban sa lamig. Kasi iba yung lamig niya, parang nagyayelo lalo pagka umaano yung hangin. Pagkalabas natin, isa-isang ina-inspection ang inyong mga ticket. Thank you. We're going back home to Pasig City mga kabarako. Thank you very much for joining us today in today's video, in today's vlog. Maraming salamat sa ating mga taga-suporta, sa patuloy na nanonood ng ating channel. Maraming salamat sa inyong walang sawang pagtangkilik, lalo na sa mga maliliit na motovlogger na kagaya namin. Maraming salamat sa inyo, maging sa ating mga kaibigan, sa ating mga kapatid na motovloggers. Shout out sa inyong lahat mga brother. Alright, kung kayo ay bago lamang sa aming channel, no, show us your support by watching and liking and sharing our videos. And kung nagustuhan nyo ang aming content at na-appreciate nyo ang aming content, consider subscribing to the channel para updated kayo sa mga susunod naming mga biyahe. Alright, and also please watch the videos without skipping the ads, para malaking tulong yon sa mga channel na kagaya natin na nag-start pa lamang ng monetization. Thank you very much mga kabarako mula dito sa Tagaytay City. Today is December 12, 2021. This is Renz of Team Barako Motovlog together with Mrs. Barako, and kasama ko ang aking dalawang utol for today's ride. Nagpapaalala sa inyo, don't forget to pray before you ride and never twist the throttle with your ego. Isang magandang hapon sa inyo, mabuhay, and God bless.